Gusto niyo bang malaman kung paano mag-register ng inyong SIM card? Ito ang aking step-by-step guide. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kuya ng bayan, naging maaasahan kapag So, alam natin na starting December 27 hanggang May 27, kailangan nyo na i-register ang inyong mga prepaid SIM card. Kung mga existing users kayo, kailangan nyo na i-register to, may 6 months kayo. Pero, kung bibili kayo ng bagong SIM card, kailangan nyo kaagad i-register to kasi deactivated na yan kaagad. Kung hindi nyo to i-register, kung existing user ka, after 6 months from December 27, madi-deactivate ang inyong SIM card. Pero, may 5 days pa naman kayo to reactivate yung SIM card ninyo. So, pakita ko sa iyo ang step-by-step guide. So, whether ito ay Globe, Smart, TNT, or dito, same lang naman ang mga requirements, which is yung pangalan ninyo, a government-issued valid ID, at saka syempre yung SIM card number ninyo. So, papakita ko naman sa inyo ang paano mag-register via Globe, pero same lang naman, iba-iba yung mga websites, pero ito naman muna yung para sa Globe. So, una, kailangan nyo ng smartphone or computer na may internet. For Globe, pupunta lang kayo sa new.globe.com.ph/simreg, R-E-G. So, pagpunta niyo dito, enter nyo lang yung mobile phone number ninyo. So, naka-blur lang to para sa privacy. Click nyo yung register. May makukuha kang one-time PIN. So, pag kailangan hintayin mo yung one-time PIN na to. So, itatype nyo lang yung OTP na nakuha ninyo. Okay? So, kailangan mo lang lagay yung pangalan ninyo, yung birthday, yung sex, nationality, syempre, more or less Filipino yan. Registration type, so ilalagay mo kung ikaw yung owner ng number, ikaw ay ang parent or legal guardian, kung may minor de edad yung i-register mo, kung anak mo yan or kung pamangkin mo yan, tapos ikaw magre-register. At kung ikaw ay authorized signatory or representative kung ito ay para sa kumpanya ninyo or kung business line yung mga ginagamit nyo yung number na to. Kung saan kayo nakatira, yung barangay ninyo, zip code, so yun yung basic address ninyo. So click na lang ng next after nyan. So, kailangan mo rin ng valid ID. So ngayon, any government valid ID yung pwede nyo gamitin. Government valid ID yan na may picture ninyo. So pwede yung police clearance, barangay clearance, TIN ninyo, tax identification number ninyo na may ID. Usually, pwede lahat yun. So after ng valid ID, kailangan mo rin ng selfie kasi kailangan nilang malaman na ikaw talaga yung owner ng number na yan. So ano yung ID type, ilalagay mo rin kung ano yung ID type. So maraming choices nga dito from PRC ID, Senior Citizens Card, Voters ID. Marami naman. Tapos may others pa naman kung wala siya sa pinili mo dito. Next, yung ID number. So ang next page naman dito is pwede mong i-confirm na nabasa mo. Check mo lang yan. Check mo rin na naintindihan mo na may Privacy Act at i-submit. So ngayon, tapos na ang registration ninyo, make sure na lang ikuha nyo ng screenshot or i-copy nyo yung number na binigay dito sa reference number para magamit nyo yan for future reference. So ngayon, nakatapos na tayo ng isang registration para sa isang ownership number. So sana naman nakatulong to, ng step-by-step guide na to. So ngayon, na alam nyo na kung paano mag-register step-by-step ng inyong SIM card registration, alamin na natin, maraming nagtatanong kasi ng mga frequently asked questions na to. So let's go step-by-step or let's go one by one dito sa mga questions na to at sasagutin natin yung mga questions na to. So usually, ang pinaka-common question is, ilang SIM ang mariregister ko online? Isa lang ba? Paano kung may dual SIM ako? Paano kung marami akong SIM? Ilan ba yung pwede ko mariregister sa pangalan ko? So, under each individual, you can register as many SIMs as you want. So, medyo ma-hassle ka lang kasi syempre gagawin mo yung proseso na yan ulit-ulit. Pero as many SIMs as you want. So, kung may Globe ka, go ahead, register mo sa Globe. Kung may Smart ka, register mo yan sa Smart under your name. Wala naman limitation kung ilan yung pwede mong i-register na SIM. Kasi pwede rin naman ito pang negosyo. So, pag negosyo mo yung ilalagay mo lahat ng mga documents sa kailangan nyo pong negosyo, syempre, marami kayong SIM na baka pwede i-register. So, yun yung unang question, paano kung dual SIM ka, i-register mo lang yung dalawang SIM mo, or kung ilan man ang SIM mo, i-register mo na lang sila sa mga proper websites, sa Smart, sa Globe, sa Dito, etc. So, may mga iba naman nagtatanong kung paano kung nasa abroad ka naman. Basta may Globe or Smart or Dito SIM ka, kahit saan man sa mundo, pupunta ka lang naman sa Globe or Smart or Dito website. So kahit nasa Middle East ka or nasa US ka, same lang naman ang proseso, pupunta ka lang naman sa same na website, i-upload mo ang mga same requirements. Yung mga ibang tanong naman is, maapekto ba ang GCash ninyo? Madi-deactivate ba kagad yung GCash ninyo pag hindi kayo nag-register ng SIM sa deadline? So,
technically speaking, hindi naman ma-affect yung GCash ninyo dahil iba naman yung GCash account ninyo. Ngunit, kung na-deactivate ang inyong number, hindi naman ma-deactivate yung GCash ninyo. But alam natin, ang GCash, every 3 months, magte-text yan sila ng OTP sa iyo, one-time PIN, na i-confirm na kung ikaw pa rin ang gumagamit ng phone na yan para sa security measure. So, kung ma-deactivate ang phone ninyo at hindi nyo ma-reactivate, pwedeng ma-lockout ka sa GCash account mo. Hindi siya ma-deactivate yung GCash account mo. Hindi naman mawawala yung pera mo. Pero baka ma-lockout ka sa paggamit ng GCash account mo at kailangan mo nang kausapin yung GCash customer service kung paano mag-login ulit sa GCash ninyo. So, may mga ibang tanong rin na nagtatanong, paano kung US SIM ako or foreign SIM yung ginagamit ko, kailangan ko pa ba mag-register? So, ang kailangan lang mag-register ay ang mga local telecom SIMs katulad ng Globe, Smart, and Dito. So, kung may US SIM ka or Middle East SIM ka, hindi mo na kailangan mag-register. So, ang mga under the law lang ang mga Philippine telecom companies. So, may nagtanong rin, maapektuhan ba ang load business ko? Paano na ako makapagbigay ng load? So, in general naman, hindi maapektuhan ang negosyo mo. Kasi, basta naka-register yung mga bibili ng load, gagana pa rin naman yan. So, walang maapekto sa mga load na negosyo. Isa sa mga pinaka-ask questions, paano kung keypad lang ang cellphone ko? Kung wala akong internet, wala akong computer, wala akong smartphone. So, yun yung mga importanteng question kasi paano ka nga makaka-register? So, kung numpad lang ang cellphone mo, since alam natin medyo mahal nga ang mga smartphone at saka yung internet access hindi siya available, pwede ka naman pumunta sa computer shop, makihiram or makigamit ng smartphone ng kaibigan mo or ng anak mo or ng mga pamangkin mo o kapamilya mo para mag-register sa website. Or meron rin tayong good news. Kasi kahit na wala talaga kayong computer or internet or smartphone, meron naman ang Globe, Smart at Dito, mag-open rin sila ng mga booth sa mga mall at saka sa mga frequently traffic areas na maglalagay sila ng booth kung saan nila kayo tutulungan para mag-register. So sila na ang magre-register para sa iyo, basta idala nyo lang ang mga kailangan na documents, which is usually ang mga valid ID ninyo. So kahit wala kayong internet, kahit naka-numpad lang ang cellphone ninyo, for sure, maka-register pa rin kayo. Huwag mag-alala kasi ang Globe Smart at Dito, mag-open naman ng mga booth sa mga areas ninyo. Or pwede kayo pumunta sa mga Globe Smart or Dito shops rin naman para tulungan kanila mag-register. So yun lang naman. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kuya ng bayan, naging maaasahan kapag